ni Tutod, no? Ha? Ito lang, anong number ito? 55 by 8. 3555 by 8. Ganun pa rin. Kaya, yan. Di, lagyan mo na ng circuit yan. Saka mo ito sa plane. Bilang mo yan pala. 20 na yan? Pwede mo pukpuk na? Hindi, lagyan mo. Gitna. Pa. Lagyan mo ang grasa, marami. Itong tubo na.
ko sa'yo eh. Sabi mo kasi lapag lang.